Good morning, ladies and gentlemen. We will be starting our program in 5 minutes. Would like to request everybody to kindly settle down. Again, requesting all our guests to kindly settle down. We will be starting with our program in 5 minutes. Thank you. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa, At mahawa. pero kailangan ko na magtrabaho.
May we invite our honorable secretaries here on stage to kindly take your seats. Thank you very much. Good morning, ladies and gentlemen, and to all our distinguished guests. Welcome everybody here in the SM Mall of Asia in Pasay City for the vaccination Res Bakuna para sa A4, the NCR+8 commitment ceremony and symbolic vaccination of A4. We are also being broadcasted live in PTV and live streamed as well in all the social media pages of the Presidential Communications Operations Office, or PCOO. So to everybody joining us in their homes or online, good morning to you as well. Good morning, everybody. My name is Diane Carrera from PTV, and I will be your host for today. And now, ladies and gentlemen, to start off with our program, I would like to invite everybody to feast your eyes on our LED screen for a video presentation about the NCR+8 commitment ceremony and symbolic vaccination of A4. Let us all watch this. Res Bakuna na! At may kasangga na ang ilang bida ng ating bayan. And I feel good. It's a big boost for us. I feel relieved. Tagal nating inantay to, so why hesitate now? I feel very happy that we can finally start to put an end to this pandemic. Res Bakuna, kasangga ng bida. Sama-sama tayo sa Bida Vaccination. Today, the DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019. Matapos kumpirmahin ng Department of Health ang pagkakaroon ng local transmission ng COVID-19 sa bansa at pagtaas ng bilang nito, nagdeklara si Pangulong Rodrigo Duterte ng public health emergency. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine. Dito mas mapapadali at mapapabilis ang hakbang ng pamahalaan sa pagtugon sa naturang sakit. Inilagay sa enhanced community quarantine ang buong Luzon para sa mahigpit na pagpapatupad sa health protocols. Dahil wala pang gamot sa COVID-19, mas pinaiting pa ang kampanya para maiwasan ang pagkahawa sa virus. Ipinag-utos ng Interagency Task Force Against COVID-19 ang pagsusuot ng face mask, face shield, personal protective equipment at palagi ang paghuhugas ng kamay. Pero dumating sa puntong kinapos din ang mga kagamitan sa ospital. At kahit ang mga health workers, nagpakita rin ng pagod at panghihina ng loob dahil kahit sila tinamaan din ng nakamamatay na sakit. Ayon sa mga eksperto, bakuna ang sagot para malabanan ng COVID-19. Nagplano kung papaano makakuha o makabili ng bakuna sa ibang bansa. Naglatag ng paraan kung papaano iimbak para sa ligtas at epektibong COVID-19 vaccines. Isang taon na po tayo dito na hirap at malapit na po talagang dumating itong vaccine for people who have been waiting and risking their lives. This is so important. Hudyat ng pagsisimula ng National Vaccination Program ang pagdating ng unang batch ng COVID-19 vaccine sa bansa noong katapusan ng Pebrero. We welcome this day with high hopes of finally ending the COVID-19 pandemic in our country. Today we make another step towards an ongoing fight against COVID-19. Agad sinimula ng vaccine rollout. Prioridad sa listahan ng frontliners at senior citizens. Wala akong alinlangan sa bakuna. It's a momentous event for us, no? Because this is the final phase of our fight against COVID.
We've been waiting for this for a long time. Masaya na ako dahil ligtas na ako sa COVID-19. For protection. Eh kung hindi ka makabakunahan, paano yun? Isinunod ang mga individual na may comorbidity. Subalit nagkaroon pa rin ng second wave ng pagtaas ng kaso noong Marso. Nabalot muli ng takot at lungkot ang bawat isa. Bawat panalangin, kaligtasan ang hiniling sa Diyos na lumikha. Muli, naghigpit ang pamahalaan para makontrol ang pagkalat ng virus, kasunod ng panibagong variant na natukoy sa United Kingdom, South Africa, Brazil at panghuli ay sa India. Kaya mas pinaigting ng pamahalaan ang kampanya na magpabakuna na dahil ito lamang ang makapagbibigay ng sapat na proteksyon sa kalabang hindi natin nakikita. Gusto natin mabakunahan ng lahat para maprotektahan sila, para bumaba yung kaso at para hindi na magkaroon ng mga bagong variants pa. Kailangan pa rin natin ng bakuna, no? Because the more we gradually introduce the vaccine, you have more people developing the antibody, then less na ang transmission. Ang WHO na po ang nagsabi na lahat ng bakuna na ginagamit natin ngayon sa Pilipinas ay ligtas at epektibo. Huwag na pong mag-alinlangan. Milyon-milyong doses na ng bakuna ang natanggap ng Pilipinas. Asahan pa ang karagdagan nito sa mga susunod na araw. Target ng gobyerno na mabakunahan ng 70% ng populasyon ng bansa para maabot ang population protection. As of June 6, 2021, umabot na sa 5.9 million doses ng bakuna ang naiturok sa bansa. Marami pa ang pwedeng mangyari. May mga pagsubok at pagtitiis pa na kakaharapin ng bawat isa. Pero sabi nga ng ilan, COVID ka lang, Pilipino kami. Mga katagang may pagmamalaki pero makatotohanan sa bawat Pilipino na hindi marunong sumuko sa laban at patuloy na lumalaban kasama ng pag-asa sa bakunang magliligtas sa atin sa kamatayan. Hindi mo isipin yung yung takot na magkaroon ka ng sakit or mahawaan ka. Mahirap na magpabaya. Para po makaligtas po sa COVID-19 at maiwasan po yung mga sakit. At this point, I would like to invite everybody to stand up, please, for the singing of the Philippine National Anthem. Ang mga pamana ng ating kultura. Mula magulang sa anak hanggang sa susunod pang henerasyon. Sa paglipas ng panahon, sa tahanan at sa ating pakikitungo sa kapwa, nabubuo ang mga katangiang ating pinahahalagahan. Mga katangiang humuhubog sa ating pagkatao at sa ating pagiging Pilipino. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, pero sa sinanganan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay, lupang hinirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagatang tutok sa simoy at sa langit ng pagaw, ay hinatang tulad, awit sa paglayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iinig, ang ituwin at araw niya kailan pa may mag-iinig, luman ang araw ng walhagit pagsinta, buhay langit sa piling mo, ang inigaya ng barkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Standing for the invocation to be led by Dr. Beverly Ho from the Department of Health. Let us bow our heads in prayer. Dearest God, today as we celebrate another hard-earned milestone in our country's road to recovery,
We thank you for your guidance the past year, for bringing hope even in the toughest of times, and for continuously strengthening us for your purposes. While we know that big challenges continue to lie ahead, we are comforted by the knowledge that nothing is impossible with your grace. We humbly ask that you keep gratitude, humility, and service at the forefront of our hearts and minds. Nourish and protect us so that we may be healthy and safe. Continue to reveal to us our reason for being, along with it, kindred spirits to help us stay the course. Blanket us with your peace, that what is best for our people and this planet, no matter how difficult, will be done. While we enjoy your gifts today in this celebration, may we never forget those who need and those who are in want. Please be with them, especially the children who continue to suffer, and please bless the work of all those who are trying to help them. In your name we pray. Thank you very much, Dr. Beverly Hall. You may now all take your seats. A pleasant morning again to everybody. This is Vaccination, Res Bakuna para sa A4. Today's activity kicks off the mass vaccination drive of the priority group A4, which is comprised of what we call the economic frontliners. The vaccination for the economic frontliners is very important as we gradually reopen the economy. Before I move on, I would just like to remind everybody to always observe social distancing for everybody's protection. And now, without further ado, to formally welcome us all here in the SM Mall of Asia, put your hands together for the president of SM Supermalls, Mr. Stephen Tan. To our DOH Secretary, Dr. Francisco Duque III, to our DTI Secretary, Secretary Ramon Lopez, NTF Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez, Presidential Spokesperson, Mr. Harry Roque, NTF Deputy Chief Implementer, Secretary Vince Dizon, DOLE Secretary, Secretary Sylvester Bello, Presidential Advisor, Mr. Joey Concepcion, MMDA Chairman, Chairman Benher Abalos, Governor Dax Cua, Pasay City Mayor, Mayor Emmy Calixto Rubiano, to our distinguished guests, Mr. Fernando Sobel of the Ayala Corporation, Mr. Kenneth Yang of McDonald's Philippines, Mr. Pepot Miñana of Jollibee Food Corporation, and to our honorable mayors and friends from the media and the private sectors who are joining us via Zoom, ladies and gentlemen, welcome to SM Mall of Asia and a good morning to all of you. As we face this critical time and move forward, we recognize the importance of working together as one. For the SM Group is one with the government and the Filipino nation in addressing this matter. Over the past months, Philippines has started the rollout of the vaccines. SM Supermalls, with the commitment to support the national vaccination program, has been working with the LGUs in transforming our malls into vaccination centers. As of June 5, SM has provided vaccination sites in more than 50 malls nationwide and have inoculated over 250,000 with over 61,000 Filipinos with complete vaccination. And today, we all move forward together as we mark the opening of the vaccination for the A4 category. This is truly a milestone and a step closer towards our journey to recovery and our common goal in helping the lives of the Filipinos get back to normal. On behalf of the SM family, we thank our government staff, riders, media reporters, food establishment workers, salesmen and ladies, security guards,
and fellow Filipinos who are part of the A4 category for your continuous effort and being in the front line despite the health risks to be able to be of service to the Filipino people. Moreover, I would like to express my deepest appreciation and gratitude to the Philippine government, to the city of Pasay led by Mayor Emmy Calixto Ribiano, and the rest of the Metro Manila mayors with us on Zoom in being united with us as we all work together and move forward to a better and healthier Philippines. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Stephen Tan, the president of SM Supermalls. Indeed, working together is very important in addressing this COVID-19 pandemic. Moving on to formally welcome us all in the city of Pasay, let's give a big round of applause to Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano. Thank you very much. Presidential Spokesperson, Harry Roque, NTF Deputy Chief Implementer, Sec Vice Dizon, NTF Chief Implementer, Sec Carlito Galvez, DTI Secretary, Secretary Ramon Lopez, Dole Secretary, Sec Silvestre Bello III, PCOO, Sec Martin Andanar, of course, the DOH family led by Secretary Francisco Duque III, Chairman, ang amin pong talagang taga-tulong, baston sa lahat ng NCR mayors, Chairman Benhar Abalos ng MMDA. Nandito din po ang aking colleague and now Governor, Dax Kua, Presidential Advisor Joey Concepcion, Yusek Epimaco Densing III from DILG, SM Supermalls President Mr. Stephen Tan, ASEC Queenie Rodolfo from PCOO, sa amin pong mga partners, nandito po, siyempre, Mr. Fernando Sobel, Mr. Jeffrey Lim from SM, Mr. Paulo Borromeo, Mr. Kenneth Young, Ms. Margot Torres, Mr. Jose Minana, and of course, last but not the least, ang laging tumutulong sa lungsod ng Pasay, Mr. Hansi. Sa aking fellow workers sa lungsod ng Pasay, sa lahat ng mga mayors, hindi lang sa NCR, pati sa League of the Cities of the Philippines na nasa Zoom ngayon, sa lahat ng governors, ladies and gentlemen, sa media friends, at syempre po sa lahat ng mga minamahal kong taga-Pasay na tapat kong pinaglilingkuran. Sa inyo pong lahat, a pleasant, healthy, and COVID-free Monday. We have a busy morning today on a particularly important matter. We have in attendance, both physically and virtually, important personalities and very hard-working officials from the national government and other local government units who all desire for us to move on from this pandemic through the government's massive vaccination campaign, Res Bakuna, Vaccination. As Mayor of Pasay City, the host city for this launch of Res Bakuna para sa A4, I welcome everyone and hoping and praying po
na makakayanan natin ang mga pagsubok na to at ng ating mga tungkulin para naman po we will sustain this effort to have a fully vaccination. This is how we can end this pandemic. For members of the A4 category, our service personnel, drivers, riders, call center agents, members of the media, household helpers, and others. This vaccination is incredibly significant. The A4 category makes up the backbone of our economy. They work every single day to provide essential services that have become more important during this trying period, thus generating income for the economy. The start of your vaccination today means that we are fighting COVID-19 head-on. And our government, headed by our beloved President Rodrigo Roa Duterte, genuinely cares for every member of the society. As for the LGU and our guests from the private sector, we will assist fully in the vaccination drive and will heighten our information campaign to address apprehensions or doubts about vaccination. Our message must be clear. Magpabakuna na agad because vaccination will save you. And so, I enjoin everyone to take advantage of this especially important program of the government. Let us rest bakuna. Again, welcome to Pasay City. Let us heal as one and let's all go back to the future. At kung ano man po ang aking mapaglilingkod sa inyo, nakabukas ang aking tanggapan upang sumuporta sa abot ng aking makakayanan. Maraming pong salamat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much, Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano, and indeed we share that vision for a fully vaccination and a COVID-free Philippines. Now it's time to hear a few words from our honorable secretaries. Starting now with the Secretary of the Department of Trade and Industry. Please give a big round of applause to DTI Secretary Ramon Lopez. Thank you. Magandang umaga sa inyo lahat. And good morning to our fellow workers in government and of course to our dear partners from the private sector. Sabi nung MC, few words. Since marami pang magsasalita, I will be very brief. First of all, we're very happy that we are finally starting to vaccinate the economic frontliners. So on behalf po ng economic sector sa kabinete, we're very thankful for this event that we are symbolically starting the vaccination of A4, the economic frontliners. Very important to this is the expansion of the definition. If you remember, the previous coverage of the A4, napaka-limited. But now, with the help of our leaders here, pinangunahan nila Sec. Charlie Galvez, DOH Secretary Duque, and of course, ang kapartner po natin, si Sec. Vince Dizon, in-expand po natin yung definition, of course, with the approval of the IATF, to really include almost all workers, private, government, even self-employed, even those in the makasambahay. No? So talagang halos lahat na po. And that's very important because to me and to all of us, this is really the much needed shot in the arm. Yung talagang pagbigay, suporta sa backbone of our economy, ang mga workers po. So this is a shot in the arm to the economic frontliners, a shot in the arm to our economy.
And this is really what we need as we are trying to continuously reopen. Otherwise po ang ating reopening, forward, backward. 2 steps forward, 1 step backward. But hopefully, we expect to see that with as many frontliners and all other citizens in the country get vaccinated, we will see cases go down. We will see, importante sa vaccine, we always hear this, the severe cases, the death cases will really go down. And with that, we will confidently continue to reopen and towards the path, and that's towards the path of recovery. That's very important. And now we're seeing signs of recovery. We will see more and better signs of recovery moving forward. We just hope that moving forward also, as we get to vaccinate more, we start to reopen further, especially give the benefits dun sa mga nabakunahan na. We're saying that yung nabakunahan na, sana may maramdaman din silang benepisyo. What do I mean? So yung mga bawal ngayon, sana payagan na. Nabakunahan na ng 2 doses, after 1 month, immune na sila, payagan na natin yung mga seniors. Kasama ko. Or yung 65 and above. Hindi ako kasama doon. But yung 65 and above na bawal ngayon, ay sana po unti-unti nang mapayagan. At yun po ay pag-uusapan natin sa IATF, of course with the private sector, para we can develop a policy that will give benefits sa nabakunahan na. O kaya po, yung in terms of the domestic travel or the foreign travel, kung vaccinated, if we can have a shorter quarantine, that's another policy that we are studying. Shorter policy, pagdating vaccinated, pagdating PCR test. Pag negative, pwede na shorter quarantine. That is a big help also to the investors. A lot of investors are really wanting to get in, but are discouraged by the long quarantine that we still have. And so we simply follow the best practices na ginagawa sa ibang bansa. So yun lang po, and with that, those adjustments in our policy, and with the help of our team here from government, IATF, and the private sector, we will really go towards the path to recovery. Maraming salamat po. Thank you very much, DTI Secretary Ramon Lopez. We look forward for more of the economic frontliners to get that needed, much needed shot in the arm, as you said, from this day and moving forward. Next up, let's hear the message of the Secretary of the Department of Labor and Employment. Let's give a big round of applause to DOLE Secretary Silvestre Bello III. Maraming salamat po. Ginaang tagpakilala. Nabakunahan na ba kayo? Malas niya. Ako, I just arrived at 3:30 in the morning. Coming from Ilagan City, province of Isabela. Kapitbahay ko si Governor Dax. I went to Isabela to have my bakuna. Ang init-init dun. After the bakuna, I left Ilagan City at 5 o'clock in the afternoon. I arrived together with my driver at 3:30 in the morning. Kaya kayo mababakunahan ngayon, napakaswerte ninyo. Air condition, the best mall in the Philippines, in the world. Ako, nabakunahan ako sa napakaliit na barangay doon sa Isabela, sa Ilagan. Kaya pasalamat kayo, ma'am, pagbakuna na kayo. Oh. Ang aking mga kasamahan sa kabinete ni Presidente Duterte, according to age, Secretary Pincoy, Secretary Harry, yan, di Vaccine Czar, Secretary Charlie. Kung hindi dahil sa kanya, naku, wala tayong bakuna. Thank you very much, Charlie, ha? Oo. May utang pa akong 5,000 vaccine kay Charlie. Oh, hindi pa ako nakakabayad.
My partner, Secretary Mon Lopez, partner ko siya, kasi pag maganda ang ekonomiya, maganda ang employment. Oh. And then, sino pa? Mga kasamahan natin sa kabinete. Wala na, no? Si Sec Vince. Bumata ka kasi eh. Nahihiyang ka sa bakuna. Of course, my classmate ko sa Kongreso, pinakamasipag na congresswoman ng Pasay, Mayor Emmy. Yan. Balik ka na sa Congress, Ma'am Emmy. My favorite chairman ng MMDA, Secretary Benhor. Of course, si Secretary Joey over there. Siya nagsabi sa akin, you ask all the workers to be vaccinated. Sabi ko, Sir Joey, paano ko sila mabaksinate? Wala mang vaccine. Sabi niya, darating. So lahat ng manggagawa, wait for the arrival of the vaccine from our employers. Thank you sa ating mga employers, ha? Thank you very much. Secretary Joey and my neighbor, the Secretary, Governor Dax, Governor. Mga minamahal kong manggagawa na nagpapagulong sa ating ekonomiya, magandang umaga po sa ating lahat. You know, this morning we stand witness to the fulfillment of our desire to ensure the protection and safety of our economic frontliners in the workplaces. Thanks to Sec Charlie. By guaranteeing their health and safety, our economy will surely recover from the devastation brought about by the COVID pandemic. Kaya naman po, tayo ay narito upang pasalamatan ang ating mga manggagawa, mga empleyado mula sa iba't ibang sektor ng ating ekonomiya. Kayo ang tuwirang humaharap sa panganib ng COVID sa mga enterpresa at opisina upang manatiling tumatakbo ang ating kabuhayan. Ito po ay ginagawa natin hindi lamang bilang pagkilala sa napakahalagang kontribusyon ninyo sa ating ekonomiya. Maraming salamat talaga mga manggagawa. Ang pagbabakuna sa ating mga economic frontrunners ang siyang susi upang ang buong bayan ay makaahon mula sa pagkalugmok. Dito po magmumula ang ganap nating pagbabalikwas. My dear friends, mga kababayan, mabuhay ang ating economic frontliners and mabuhay ang mga manggagawang Pilipino. Magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you very much, Dole Secretary Sylvester Bello III. As mentioned by Secretary Bello, if the economy is good, employment as well is good. That is why our activity for today is very important and the key to our recovery. Before I move on, I would just like to acknowledge also joining us today is Undersecretary Epimaco Densing III from DILG. Good morning, Yusek. And also we have Undersecretary George Apasible from the Presidential Communications Operations Office. Good morning to you, sir. And now, to also give a message to all of us today, we have the presidential spokesperson. Let's give a big round of applause to Secretary Harry Roque. Maayong aga sa inyong tanan. Magandang umaga po, Pilipinas. Sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagdating dito sa Symbolic Vaccination para po sa ating mga manggagawa. Mabuhay po ang buong sambayanang Pilipino. Unang-una, welcome din po sa aming syudad ng aking mayor
Mayor Emmy Calixto, dahil ako po ay pinanganak at lumaki dito sa siyudad ng Pasay. At nagagalak naman po ako na dito po sa aming siyudad nagagawa o nangyayari ngayon ang isang mas makasaysayan na araw na ito. Ang okasyon pong ito ay hudyat ng simula ng muling pagbabangon ng Pilipinas dahil ang mababakunahan ngayon araw ay ang ating A4 workhorse. Nasa 35 bilyon ang bumubuo ng A4 ayon sa estimate ng ating mga ekonomista. Kabilang sa A4 na ang private sector workers, informal sector workers at self-employed na kailangang magtrabaho sa labas ng kanilang tirahan at mga nagtatrabaho sa private households. Sa madaling salita, mga nagtatrabahong Pilipino. Dahil dito, ang pagbabakuna sa A4 ay masasabi nating game changer sa ating laban dito sa COVID-19. Layunin natin na ligtas na makapaghanap buhay ang ating mga manggagawa. Ito rin ang magsisiguro na kahit nandiyan ang coronavirus ay hindi masisira o matitigil ang serbisyo ng ating pamahalaan. Salamat sa ating mga katuwang, ang ating mga local governments at ang pribadong sektor. Hindi ko na po inisa-isang batiin ang ating mga kasama rito dahil bilang pang-apat na tagapagsalita, memoryado na po natin kung sino-sino ang naririto ngayon. Pero bago po ako magtapos, nais ko lang pong linawin ang isang naging kontrobersyal na anunsyo ko na isang desisyon po ng IATF. Sinabi po ng IATF na yung mga nabakunahan na sa Pilipinas, pag sila'y nag-abroad, pagbalik nila, kinakailangan 7-day quarantine pa rin po sa facilities na hindi naman po i-require ang PCR. Naku po, ang daming bumatikos nung weekend. At ang sabi, ang request, dapat wala na raw quarantine para sa mga bumabalik na mga Pilipino, lalong-lalo na yung magbabakasyon po. Paunawa po, pero unang-una, tagapagsalita lang po ako. Laway nga lang po, ang tawag sa akin, Laway King. Pangalawa, ang problema po kasi, wala pa po tayong kasunduan sa buong daigdig kung paano natin mabe-verify yung authenticity ng mga vaccination card sa buong daigdig. Ang personal kong pananaw bilang isang nagturo po ng international law sa UP ng 15 taon, baka kinakailangan magkaroon ng isang international na kasunduan kung dapat magkaroon ng standard na vaccination certificates. Nang sa ganun, hindi po problema ang pag-authenticate kung totoo ba o peke yung vaccination card. Hindi naman po natin sinasabi na hindi na po pag-uusapan sa IATF kung ano yung magiging arrival protocol sa mga nabakunahan na. Papunta po tayo ron. Pero dito po sa Pilipinas, nagsisimula pa lamang tayo ng A4, so siguro naman po kung nakapag-antay naman tayo ng mahigit 1 taon bago dumating ang bakuna, makapag-aantay po tayo ng konti pa pong panahon para magkaroon po ng pagkakataon ang buong mundo na magkaroon ng kasunduan kung paano nga bang gagawin sa mga taong nabakunahan na. Pero sa ating A4 ngayon, ang mabuting balita, kung anumang kasunduan ang papasukin ng buong daigdig at tayo mababakunahan na, well, unang-una, meron na po tayong ligtas, meron na po tayong proteksyon laban sa matinding pagkakasakit sa COVID o di naman kaya proteksyon laban sa kamatayan dahil sa COVID at bukod po dyan, magbabanik buhay na po tayo dahil sa bakuna. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you very much, Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Later after our program for the vaccination res bakuna para sa A4, there will be a media briefing by Presidential Spokesperson Harry Roque to be joined by our other secretaries. Meanwhile, allow me to acknowledge as well some more government officials joining us today. We have Undersecretary Mirna Cabotaje from the Department of Health, the Chairperson of National Vaccination Operations Center. Good morning, Yusek. We also have Assistant Secretary Elmer Punzalan from DOH as well. Good morning, ASEC. And also we have, of course, Assistant Secretary Queenie Rodolfo from the Presidential Communications
Operations Office. Good morning, ma'am. And now, to give an update on the current and expected vaccine supply and the commitment of the national government to provide local government units with access to vaccine doses, put your hands together for the National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer and Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr. Isang magandang araw po sa ating lahat, sa ating po mga cabinet secretaries nandito po, Ma'am Emmy, Chairman, at sa lahat po ng mga nandito po ng business sector headed by Sir Hans, Sir Fernando, and all the members of the T3 Forum. Napakahalaga po ng araw na ito sa ating bansa sapagkat ngayon ay masasaksihan po natin ang symbolic vaccination para sa A4 priority sector, alinsunod sa ating National Vaccination Program. Sa ilalim ng priority sector na ito ay 3 grupo ang kinabibilangan ng mga manggagawa sa pribadong sektor, mga kawani ng pamahalaang nasyonal at manggagawa sa informal na sektor at nagtatrabaho sa mga pribadong sambayanan. Kayo pong lahat ay maituturing na mga bayani dahil sa sipag, dedikasyon at tapang sa inyong ipinamalas sa harap ng krisis ng pangkalusugan na ito. Hindi matutumbasan ang pagod, hirap at sakripisyo na inyong ginagawa para sa inyong mga pamilya at para sa ating komunidad. Kaya naman po, dahil dapat lamang na mabigyan ng ating mga manggagawa ng karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, ang mga bagunang ito ay magsisilbing inyong pangunahing pananggalang laban sa sakit. Napakahalaga na magiging papel ng ating mga lokal na pamahalaan at ng pribadong sektor pagpapatupad ng mga ating vaccination program. Sa inyong mga kamay nakasalalay ang tagumpay ng programa ito. I would like to acknowledge, Sir, the Ayala Group. Sir, maraming salamat. Halos every Monday po ang Boston Consulting Group at saka T3, nandiyan po si Sir Paolo. Binibigyan po kami ng mga insights on how to fight COVID-19. At maraming salamat po sa ating SMOs, Sir Hans. At sa lahat po ng ating mga experts sa ating tinatawag cold chain solution na gumagawa po ng simulation po sa ating pagbabakuna. Darating naman po ngayong June, marami po dumating na mga bakuna, marami po darating na bakuna ngayong June. Ito po ang magandang announcement ko po sa inyong lahat ngayon. Kahapon dumating ang 1 million doses ng corona vaccine mula po sa China. Ito po ay bahagi ng 5.5 million doses na bakuna na sa nating ipapadala sa ating bansa ng Sinovac ngayong buwan. Dahil po nag-release po ang ating mahal na presidente ng 2.8 billion from his contingency fund para makabili ng additional 4 million para sa ating mga frontliners at ating mga tinatawag nating A5, yung ating mga poor communities. So nagpapasalamat po kami sa ating mahal na presidente. Darating na ngayon pong June 8 ang 100,000 doses ng Sputnik B at mayroon pong darating na Pfizer from COVAX na 2,280,000 ngayong June 10. At kasama po doon darating ang second tranche ng Sinovac na June 10 din ang another 1 million. And then sa mid of this month or third week of June, darating na naman ang another COVAX facility, yung AstraZeneca. Darating po ang 2,028,000 na doses at darating na rin po yung order ng ating private sector, yung 250,000 doses na Moderna ngayong June 31. All in all po, ang darating po ngayong June para po mabakunahan ang ating A1, A2, A3, and A4 and A5 ay 10,158,000 vaccine doses sa loob ng buwang ito. At darating din sa Agosto, more or less mga 15 million. Dahil ang ating mga supply agreements ay darating po ng third quarter and fourth quarter. Kaya naman, kung nariyan po ang bakuna sa inyong mga lugar, lalo na yung ating mga A4 at saka A5, huwag na kayong magtubiling magpabakuna. Huwag na rin kayong mag-alala sa uri ng bakuna
na itunuturok sa inyo dahil ang lahat pong ito ay ligtas at epektibo. At karamihan po, mayroon pong WHO emergency authorization. Ang pangunahing layunin ng pamahalaan ay makamit ng ating bansa ang tinatawag na population protection. Kaya po yung mga seniors natin, yung mga priority group, A1, A2, A3, huwag na po kayong magkatubili. Kaya po, lisin na natin sa isipan ang ating pagkailangan at magpabakuna na. Hindi lamang ito para sa inyong mga sarili, kundi para na rin sa inyong mga mahal sa buhay at ang moral obligation natin sa ating mga komunidad. Katulad ng palaging sinasabi ng Pangulong Rodrigo Duterte, no one is safe until everyone is safe. At wala po tayong iiwan, wala pong iwanan. So ang gusto po ng ating mahal na Presidente is to provide all the vaccines for free for all. Ito po ang aking panawagan po sa atin na kaya't magkaisa at magtulungan po tayo. At ito po ang magiging susi sa ating tuluyang pagsugpo ng pandemyang ito at pagbangon sa ating ekonomiya. Unang-una sa lahat, ang aming papasalamat sa ating private sector. Maraming salamat po sa inyong pagtulong at sinasabi po ng ating mahal na Presidente, hindi po namin malilimutan ang kabutihan niyo po. Maraming salamat. Thank you very much, Vaccine Czar and NTF against COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. As reported by Secretary Galvez, a bulk of vaccines will arrive this month and more in the coming periods. Next, to talk about the updated rollout guidelines from the National Task Force Against COVID-19 and Department of Health, we have now the National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer Secretary Vince Dizon. Magandang umaga po sa ating lahat. Napakaganda po ng araw na ito, lalong-lalo na po para sa ating mga manggagawa. Alam niyo po, nung pinag-uusapan po ang pagbubukas ng A4 para sa ating mga manggagawa, simple na lang po ang aming pinag-usapan. Unang-una po, ang ating mga manggagawa, dahil sa kinakailangan nilang magtrabaho araw-araw para sa kanilang mga pamilya, ang mga pinaka-expose sa ating mga kababayan. Sila po ang lumalabas araw-araw, sumasakay ng jeep, sumasakay ng bus, nagtatrabaho, at pagkatapos po ng napakahabang araw ay umuwi sa kanilang mga pamilya. Sila po ang talagang nangangailangan ng ating tulong. Kaya po nagpapasalamat po tayo kay Secretary Duque, kay Secretary Galvez, kay Secretary Mon Lopez, kay Secretary Bebot Berrio. Sila po talaga ang nagtulak para sa ating mga manggagawa. At ngayon, pwede na natin silang bakunahan. So maraming salamat po. Alam niyo po, dahil nga po doon, sinimplify na po ni Secretary Galvez. Ang A4 po ay simple lang. Lahat ng ating mga kababayan na kailangang lumabas ng kanilang mga bahay para magtrabaho ay babakunahan na natin dahil kailangan nila ng bakuna. Ganun na lang po kasimple ngayon. Wala na pong kung ano-ano pang mga definition, wala na po tayong mga masyadong maraming mga requirements para sa kanila. Basta po sila ay lumalabas ng bahay para magtrabaho at sila po ay willing magpabakuna, sila po ay ating babakunahan. Kaya po napaka-importante po ng araw na ito para sa ating mga manggagawa at para sa kanilang mga pamilya. Dahil po kahit papano ngayon, pati ang kanilang mga pamilya ay magiging mas kampante dahil ang kanilang mga breadwinner, ang kanilang mga tatay, asawa, kapatid na nagtatrabaho araw-araw ay mababakunahan na po. Kaya para po sa ating mga manggagawa, ngayon po ang araw ng simula at ngayon din po ang araw ng simula ng ating tuloy-tuloy na sanang pagbaklas dito sa sakit na COVID-19. Kaya po maraming salamat po sa ating mga private sector representatives. Alam ko matagal nyo na pong hinihintay ito. Secretary Joey Concepcion, matagal na po niyang pinaglalaban ito kasama ni Chairman Benher Abalos. Kaya ngayong araw pong ito,
tuloy-tuloy na pong ilalaya natin ang ating mga manggagawa sa COVID-19. Maraming salamat po. Thank you very much, Secretary Vince Dizon, and thank you for that update, for that simplified guideline for the priority group A4. At this point, I would like to invite again everybody to focus your attention on the LED screen we have over here for a message from the Chair on Senate Committee on Health and Demography. We have a message from Senator Christopher Lawrence Bongo. Let's watch this. Maligayang bati po sa lahat ng ating minamahal na essential workers at sa mga kabilang sa A4 priority group. Natutuwa po ako na magsisimula na ang pagbabakuna sa mga miyembro ng A4 priority group na karamihan ay kinabibilangan ng ating economic frontliners at essential workers na bumubuhay sa ating ekonomiya sa panahon ng COVID-19. I commend the National Task Force Against COVID-19 and the IATF for accelerating the government's vaccine rollout and opening up the vaccination for the A4 priority group. I also support the expansion of the inclusion criteria for the A4 priority group. Importante ito para mas marami na ang mabakunahan at makabangon muli ang ating ekonomiya. Sa pagsimula ng pagbabakuna sa A4 priority, huwag nating kalimutan ang pagbakuna sa mga natitirang A1 to A3 na hindi pa nababakunahan. We should exert all efforts to continuously prioritize A1, A2, and A3 priority groups by establishing special lanes or special vaccination centers for them. Ang importante ay walang masayang na bakuna at walang masayang na panahon upang mas mabilis nating marating ang herd immunity sa ating community. Yan po ang target natin ngayong taong ito, ma-achieve po natin ang herd immunity at hindi na po kumalat ang sakit na COVID-19. Kaya po nananawagan po ako sa mga kababayan natin, magtiwala ho kayo sa bakuna. Huwag ho kayong matakot sa bakuna. Ang bakuna po ang susi o solusyon upang unti-unti na tayong makabalik sa ating normal na pamumuhay. Magtiwala lang tayo sa gobyerno at kailangan po samahan niyo po ng kooperasyon at disiplina po ng bawat mamamayang Pilipino. I also want to take this opportunity to remind our officials that as we expand the vaccine rollout to a larger segment of the population, we must efficiently communicate and guide the public on the required processes and procedures to be followed by those who are covered by the A4 priority group. Importante po, pagpasok ng bakuna, i-deploy kaagad, iturok po kaagad, at dapat po walang masayang na bakuna. Naghahabulan po tayo dito para po ma-achieve natin yung herd immunity ngayong taong ito. Dapat din nating siguraduhin na mabilis at sistematiko ang pagdidistribute ng mga bakuna, lalo na ngayong mas marami na ang maaaring bakunahan. To ensure the efficient and orderly rollout of the vaccines, the national government must enhance its coordination with local government units and the private sector. Lalo-lalo na po yung mga senior citizens, dapat po kung maaari, puntahan po ng mga local government units, anyayahan po sila na magpabakuna po dahil importante po ang ating mga senior citizens. Importante rin po na wala pong magkasakit. Importante pong hindi umabot sa severe cases para po hindi bumagsak ang ating healthcare system. Binabalanse naman po ng gobyerno ang lahat between economy and health. Ako naman po, kami ni Pangulong Duterte, importante po sa amin ang buhay ng bawat Pilipino. Ang pera po ay kikitain, pero yung perang kikitain ay hindi po nabibili ang buhay. A lost life is a lost life forever. Kaya pangalagaan po natin ang buhay ng bawat Pilipino. Pagkatapos ng A4, pupunta naman tayo sa A5. Yun po ang importante, mga kababayan nating mahihirap,
na hindi po alam saan pupunta at paano magpabakuna. Yung mga lalayong lugar, dapat rin po bigyan natin sila ng mga bakuna, lalong-lalo na yung mga kababayan natin na hindi pa po nasulyapan kung ano po ang itsura ng bakuna. Huwag po natin silang kalimutan, yung mga kababayan nating mahihirap. Kaya importante po rito ay ma-implement po kaagad yung A1, A2, A3, pagbubukas ng A4. Importante po dito ay ma-encourage po ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po na nasa A4, na magpabakuna na rin po para unti-unti na tayong pumunta sa A5 habang dumarating po ang mga bakuna. Bagamat limitado po ang bakuna sa ngayon, sinisikap po ng ating gobyerno na makakuha tayo ng mga bakuna. Kaya po ako'y nakikiusap sa ating mga kababayan na pag qualified na po kayo, ay magpabakuna na po kayo mga kababayan ko. Ito po ang susi o solusyon natin para unti-unti na po tayong makabalik sa ating normal na pamumuhay. Mga kababayan ko, magpabakuna po kayo. Again, I thank our officials led by Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., Secretary Francisco Duque, Secretary Vince Dizon, and all our government officials who work tirelessly to ensure our supply of vaccines and the systematic rollout of our vaccination program. I also thank our local government officials who are at the forefront of this program and our partners in the private sector. With the start of our mass vaccination for this group, workers in the public and private sectors will have an added layer of protection against the disease and prevent its further spread. Iniimbitahan ko po ang lahat ng miyembro na nabibilang sa A4 priority group na magpabakuna na po kayo sa inyong mga lokalidad upang manatiling ligtas ang inyong kalusugan. Your vaccination is the only way for our country to put an end to this pandemic and revive our nation's economy. However, let us remember that as long as the pandemic is here, we must continue to observe minimum health protocols. Habang nandiyan pa po ang COVID-19, huwag po kayong magkumpiyansa. Delikado po ang COVID-19. Kaya tandaan po natin, mag-mask, maghugas, at mag-iwas po. Bilang chair ng Senate Committee on Health and Demography, asahan nyo na gagawin ko ang lahat ng aking makakaya upang masiguro ang kalusugan ng bawat Pilipino. Tara at magpabakuna na po tayo, mga kababayan ko. Christopher Lawrence Bongo, the Chair on Senate Committee on Health and Demography. Now, ladies and gentlemen, we will be proceeding with the commitment ceremony for the speedy and efficient rollout of the mass vaccination. First is the commitment from the public sector. At this point, I would like to call here in front Metropolitan Manila Development Authority Chairman Benhur Avalos, to be joined as well by the President of the Union of Local Authorities of the Philippines and Quirino Governor Dax Kua, and Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano. Let's all give them a big round of applause, please. The pledge of commitment from the public sector will be led by MMDA Chairman Benhur Avalos. Would also like to request our honorable secretaries here on stage to kindly stand up to witness this pledge of commitment from the public sector. Again, may I request our honorable secretaries to kindly stand up, please, to witness this pledge of commitment. I give the floor now to MMDA Chair Benhur Avalos. Mayor Emmy, pakitaas po ang kanang kamay. Governor Dax. Saan ba ako dyan? Sabay-sabay po natin ibutin. Ako, si Benjamin Avalos Jr., ay nakikiisa para tiyakin na ang Metro Manila kasama sa mass vaccination drive ng pamahalaan. Ay kasama sa mass vaccination drive ng pamahalaan. Isulong namin ang pambansang mitiin na magkaroon ng population protection bansa. Population protection. Para maprotektahan ang aming nasasakupan
para maprotektahan ang aming pamilya at mga nagsasabuhay. mahal sa buhay. Pamilya at mga mahal sa buhay. Kasama namin ng national government Kasama namin ng national government. nagbibigay ng impormasyon Nagbibigay ng sa aming information constituents ukol sa kahalagahan ng pagbabakuna. tungkol sa kahalagahan ng pagpapakuna. Pananatilihin din namin ang maayos na mass vaccination rollout Ang maayos na mass sa vaccination aming mga rollout komunidad, sa aming mga kung saan komunidad, prioridad ang pagbabakuna ng ating medical frontliners, kung saan prioridad ang pagbabakuna ng ating medical frontliners, mga lolo at mga lola, mga lolo at mga lola, mga immunocompromised mga at mga economic immunocompromised, frontliner at workers, at mga economic frontliner at workers, at mga kapuspalad. at mga kapitbahay. Lahat ng ito ay magagawa sa tulong at kooperasyon ng lahat. Lahat ng ito ay magagawa sa tulong at Together for a healthy Pilipinas, pagpalain po tayo ng poong may kapal. Mabuhay ang Pilipinas. buhay ang Pilipinas. Thank you very much. Please stay where you are. Chairman of MMDA Chairman Benner Abalos, Mayor, and also Governor Daxua. Stay where you are, please, for a quick photo opportunity with our secretaries over here and with our mayors from the NCR+8 joining us online for this pledge of commitment from the public sector. Let's give them a big round of applause again, ladies and gentlemen. Thank you very much again. MMDA Chairman Benhur Abalos, joined by Governor Daxua and Pasay City Mayor Emmy Calixto Rubiano, together as well with other leaders from the different local government units in NCR+8. Now moving on, we proceed with this pledge of commitment, this time from the private sector. May I invite in front Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion, and Secretary Concepcion will be joined by Mr. Hans C., SM Prime Holdings, Inc., Chairman of the Executive Committee, Mr. Jeffrey C. Lim, President of SM Prime Holdings, Incorporated. Also, we have Mr. Fernando Zobel de Ayala, the President and CEO of Ayala Corporation. Kindly join on stage, please. Mr. Paolo Borromeo, President and CEO of Ayala Healthcare Holdings, Incorporated. Mr. Kenneth Yang, CEO of McDonald's. Mr. Pepot Miliana, Jollibee Foods Corporation Chief Sustainability and Public Affairs Officer. And Miss Margot Torres, the Managing Director of McDonald's Philippines. And I would like to ask Presidential Advisor for Entrepreneurship, Secretary Joey Concepcion, to lead this pledge of commitment from the private sector. I take your name. I, Jeffrey Staples, That name of company. pledge We that continue to give our unequivocal support behind the national vaccination program. will continue to give our equitable support behind the national vaccination program. We commit to educate and encourage our employees We commit to educate and encourage our employees importance of getting vaccinated against COVID-19. with the importance of getting vaccinated against We COVID-19. commit to help reopen the economy, We commit to help reopen the economy jumpstart its recovery safely for our workers to go back to their jobs. and jumpstart its recovery safely for our workers to go back to their jobs. Commit to continue to work hand in hand with the national government and the local government units. And we commit to continue to work hand in hand with the national government and the local government Philippines units achieves population protection. until the Philippines achieves population protection. All these we pledge to do so that more Filipinos will have the added protection that they need to go out safely.
All this means reduced exposure so that more Filipinos will have the added protection they need to provide for their go out families, safe. and go back to the new normal lives. Provide for their families and go back to their new normal lives. Together for a healthy Pilipinas. Together for a healthy Give them a big round Philippines. of applause, please, and stay where you are for a quick photo opportunity. Together as well with our attendees online, showing their commitment for the speedy mass vaccination rollout. Thank you very much, Secretary Joey Concepcion, and to our business leaders joining us today. Thank you very much for your commitment. At this point, I would like to give the floor to the Secretary of the Department of Health, Secretary Francisco Duque III. Once again, ladies and gentlemen, we have the Secretary of Department of Health. A big round of applause to Secretary Francisco Duque III. Thank you very much for that introduction. Ang aking pong mga kapwa kalihim at mga kasama sa ating pong Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, at higit sa lahat ang aking pong mga kapwa lingkod bayan, ang ating pong mga namumuno sa mga malalaking mga industriya ng ating mahal na bayan, our captains and kings of the Philippine business and industries. Muli, sa ngalan ng Interagency Task Force at sa Department of Health, isang maganda, mapagpala at malusog na araw sa inyo pong lahat. 3 buwan na mula nang umpisa tayong magbakuna ng ating mga healthcare workers. At patuloy pa rin natin tinutupad ang direktiba ng walang iba kung hindi ang Pangulong Rodrigo Roa Duterte na bigyan ng ligtas, epektibo at libreng bakuna ang bawat Pilipino. Sa pagbubukas ng bagong yugto ng ating pong bakunahan, kung saan mas darami na ang bakunang darating at mag-uumpisa na ang pagbabakuna ng mga nagtatrabaho or A4. At nais kong ipaalala ang 3 pong mga bagay-bagay. Una, ang kompletong proteksyon ng bakuna ay makakamit lamang 2 linggo pagkatapos ng inyo pong ikalawang dose. Ikalawa, kung patuloy na hindi mababakunahan ang mga nakatatanda at may sakit, mangangamba pa rin po tayo para sa kanilang kalusugan na sila po ang talagang pinakamalaking bilang ang pumapanaw.
kapag tumataas ang kaso ng COVID-19 sa ating pong bayan. At ikatlo, kung kakaunti lang sa atin ang magpapabakuna at hindi tatapusin ang 2 doses, hindi po natin makakamit ang malawakang proteksyon na kinakailangan natin para pwede na natin tanggalin ang face mask, ang ating pong face shield, o di kaya magsalo-salo at para tuloy-tuloy na ang pagbukas ng mga negosyo at pagdami muli ng mga trabaho. Kaya naman, isang pakiusap lang po sa lahat. Magpabakuna po tayo ng kompleto at siguraduhin ang lahat ng nakatatanda at may sakit sa inyong mga bahay, sa inyong mga tahanan ay mababakunahan na rin. At sama-sama tayong rumesbakuna tungo sa kalusugan ng sambayanang Pilipino. At paniwala po natin, ito ang susi para manumbalik ang normal na buhay sa buhay ng bawat Pilipino at ating pong maibalik ang dating sigla ng ating pong ekonomiya. At sa panahong ito, ako po ay nagagalak at isa pong napakamalaking karangalan ang ipakilala sa inyo ang atin pong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte. I am pleased to join you today as we mark a major milestone in our battle against COVID-19. We can now see the light at the end of the tunnel as the vaccine shipments have started to arrive in bulk. This development is the result of our national government's aggressive efforts to secure sufficient doses from the different manufacturers. With the start of our mass vaccination, the A4 priority category, our workers in both public and private sector will have an added layer of protection against the disease. To my dear kababayans, let us keep in mind that vaccination is the only way forward for us to overcome this pandemic. But we must also remember that getting vaccinated is not the only solution. We must continue to observe minimum public health standards by wearing a mask, washing our hands, and observing social distancing. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat. Thank you very much, President Rodrigo Roa Duterte. Now, ladies and gentlemen, we will be proceeding with a symbolic vaccination of A4. And this will be led by no less than the Department of Health Secretary Francisco Duque III. And at this point, I would like to give the floor now to Dr. Beverly Hall from the Department of Health to annotate our activity for the symbolic vaccination of A4 workers. Dr. Beverly Hall, please.